Magandang uh, hapon, pag-abi na rin. Umaga at tanghali sa inyong lahat, mga kabrigadang ng Pinoy Sorbaibora, Luzon Visayas, Mindanao, at sa ibang panig ng mundo, ating mga OFW, have, uh, I hope you are having a great day and a great uh, week. Malapit na namang matapos, ano. So... Okay lang tayo, no? Relax, relax lang. Huwag masyadong magpaka-stress. Hindi na ako nakabalik sa inyo. Lumamig yung pagkain ko, oh. <laughs> Malamig na nung kinain ko, eh. Pero, ganun talaga. Uh, masarap din naman. Okay. So, maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong supporta ah. Uh, uh, malaking bagay. Much appreciated, no? Maraming salamat sa mga bagong subscriber. At uh, ano, uh, eh, nag, ano kayo, na appreciate ninyo yung mga kwento, yung mga nagko-comment na malat ng ano ng thank you at uh, may natututunan sa mga vlogs ko. Maraming salamat. Yung mga gustong makilala ko, you dig up the playlist at nandoon from uh, Pinoy Survivor. Yun yun, Pinoy Survivor video one to one to sawa. And still unfolding kasi buhay ko yun eh, no? So from 19 forgotten hanggang ngayon naga-unfold siya. That's why do ko sineshare yung mga yung mga uh, mga ano, aso, yung mga puppy, yung farming still unfolding uh, as it is happening now 2024 tapos no na uh, dito sa isang side naman yung survivors community blog that is our way of uh, interacting with each, with each other That's how I uh, impart to you kung ano yung pananaw ko sa mga issues na mahalaga at uh, doon ko sinasagot um, ang inyong mga tanong. Yung ibang hindi ko na nasasagot. Pasensya na sa inyo, no? Na hindi ko nasasagot. Pero much appreciated ang inyong mga comment. Please like, share, subscribe. Maraming salamat sa suporta ninyo. At sa pagtangkilik. Okay? So, ang tagal mag-reboot ng, mag, <laughs> mag ng computer. Nilipat ko, eh, no? So, nasa na tayo ngayon? Parang tabi nga ako, ah. Okay. So, nan maraming ano ngayon yung mga kaganapan na nag worry mga tao kasi ang ang balita i eh, uhuli na raw si ano si FPRRT si Digong Duterte nandyan na raw yung ano yung ICC uhulihin na raw. ba diba, uli na ICC? So, at uh, tapos si isa pang balita is yung task force sa uh, Davao uh, ano na raw bubuwagin daw. You see how how dangerous it is na na ang balita ay kumakalat dahil sa socmed, no? That's why a word of warning sa inyo, a word of warning sa ating mga kababayan, sa ating mga kapwa vlogger sa sa, sa ating lahat no. Ang reaksyon ko no, I think there are forces na hindi natin nakikita. Hindi natin nakikita na may mga na nagsasawsaw eh ng mga mga intrigue na para to generate a response, reaction sa ating mga kababayan, sa mga vlogger gagawin nilang content, bibirahin. Po, tragis, ba, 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 ba. Ngayon na, now na, now na, ganun ba? Galit yung tao. And, syempre, huhuliin si Digong, magkaroon ng statement. Pati yung mga loyal kay Digong at mga sympathetic, may kanya-kanya mga statement. Pero kung titignan mo naman, kabilanda ko, sinasabi ng armed forces na mismo, nagpa press, press briefing pa sila, uh, na wala namang balak buwagin ang Task Force Dabao. Okay? So, walang alam ang Armed Forces. Kung meron mga makakaalam na buwagin yung Task Force Dabao, PNP at saka Armed Forces. Kasi Task Force Dabao, eh, pinaghalo yan na PNP component at saka AFP component. Okay? Kuno. <laughs> so, walang... Nagsabi sila eh. At saka, walang huhuli pa kay Duterte. So, nag-ano nag, nag ano ang armed forces? Nagsabi, uh, please, wag na muna kayong nagpapaniwala at kundi kaya verify the sources of information. Ang problema, ay iba, bine-verify, pero pag-verify nila, ang lumalabas, uh, authentic yung balita dun sa mga sources nila. Okay, so, Ah uh, akin, hintayin ko na lang na hulihin nyo talaga. Yun, hulihin nyo. Because pagka hinuli si Duterte, number one, kalaban mo ninyo ang taong bayan. Ako mismo, kalaban nyo, ha? Ako mismo at yung mga, mga kasama ko sa ng mga not all <laughs> not all baka may mag may magmanifesto naman di ko may kasama diot <laughs> not all pero yung mga kilala niyo yung mga sarili niyo yung mga nagsasabi baka mapuno na na sila eh tatayuan nila okay tatayuan nila so hangga't walang physical na nangyayari mas maganda yun na lang paniwalaan the physical action itself na ayun kita mo hinuli eh, pagka ganon ah, wala na talaga kasi bakit to so surrender yung jurisdiction natin kung kasuhan gusto nyo kasuhan kasuhan nyo hindi yung kukuha pa kayo ng ibang bansa ang dapat hulihin dyan yung ICC eh. ano gagawa nyo rito o, at yung mga promotor ng ICC sino yung nagpo-promote ng ICC sino yun dapat ang hulihin o take note ha? Take note. Pagka umikot ang gulong. <laughs> isa yan sa mga hulihin ninyo, ha? Yung mga mga walang nga nagpo-promote ng ICC, ha? Yung mga nagsasalita na pro-ICC. Because panay kayong mga kapili. Panay kayong mga... Bakit nyo surrender yung jurisdiction ng Pilipino sa kapwa Pilipino? Meron naman tayong korte. Ba't hindi yun ang gamitin ninyo? Demanda ninyo. Demanda nyo si Digong. Demanda niyo si Sarah. Ba't kinakailan na ICC? Ay, kundi ba namang kagaguhan yun? Pinupwersa ninyo eh. Yun yung problema. Ngayon, yung balita na, na gusto lang sabihin kagad, baka makalimutan ko, pumasok na sa isip ko, yung mga ganyan is baka merong gumagalaw sa atin na pinag-aaway pilit ang BBM camp at saka ang Duterte camp na makikinabang sila in the end. Isa 'yon. Isa 'yon. Or kaya ko kaya ko sinusot yung beret ko eh para hindi ako hawi ng hawi ng book. Susot, susot ko. Susut ko. Eh, ang ang ano doon, si hawi ako ng hawi eh. Okay. Yan, susot ko. Yan, para dero. <laughs> oh, para hindi ako hawi ng hawi, eh. nagiging habit eh. Okay, kasi na-didistract na, distract ako. Nakasanayan ba? Force of habit. Okay. Wala na akong hawiin. So, ang ano doon is, baka may kumikilos na hindi natin nakikita na pinaglalaroan tayo. No? That's one side. The other, the other ano, is tatagang nilalaro tayo ng administration. Hindi natin alam. Nobody knows. Kaya nga, ang sa akin, Wag tayong pa basta-basta padalos-dalos na nagre-react, nagalit, galit, galit, galit. And then gusto natin mag, mag ano na mag-react na tayo, kalsada, etc. Baka may nag create ng senaryo na that will will uh, uh, that will uh, uh, the situation will be uh, it will justify the administration to declare uh, martial law ah oh, di ba? Kasi nagaano na mga tao. Ayun na. Meron ng uh, Mindanao Republic, meron ng secession, etc. etc. so magulo na. Kine-create 'yung scenario na magkagulo para boom, martial law. Oh, dapat tapos tayong lahat. <laughs> tapos tapos tayong lahat. Eh anong gagawin ng armed forces? Implement ang martial Implement ng PNP ang martial Kaya hinay hinay. Uh what is courage? Courage is the ability to control your fear. Lahat tayo may fear, lahat tayo natatakot. So gamit, kumbaga sa ano, yung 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 takot natin lahat sa mga bagay-bagay. Kung meron man, gamitin natin 'yon to think ahead, not to be na hindi tayo na maapektuhan, hindi tayo na nagiging knee-jerk reaction sa gustong mangyari nitong mga, mga gagunto and then tayo will fall into the trap mismo. No? So bayan niyo, bayan niyo si Duterte na nag-iisip siya kung paano niya paano siya gagalaw politically it's a chess game. Tayo rin iwasan naman natin na we will become the pawn. Pawn piece, sacrifice, yung ganun ba? Ano ba ginagawa sa pawn? Sacrifice. <laughs> Dapat tayo yung mga bishop, tayo yung mga horse, tayo yung mga rook, no? Bigyan naman ng value yung sarili natin. Yung, huwag tayo magpaka-sacrifice na magagamit kayo dahil sa yung mga opposing forces uh, na walang pakundangan na magamit kayo. And then tatayo kayo bigla sa kalsada. Tapos nun, Declare ng Marcelo. No? Hindi ako natatakot sa Marcelo, Kaya kong labanan ng Marcelo, Pero ang inaalala ko kayo, mga tao. Kasi mahirap yung kayo na lang eh, upakan basta-basta. Eh kasi kayo driven by anger. Mali yun, mali yun. When you are already driven, driven by anger, kahit sinong tao, kahit sinong tao wala nang matinong desisyon, wala nang matinong kilos. Kasi galit na galit ka na, naglalaway ka ni, para ka na zombie, wala na kayong matinong magagawa. But if you are driven by logical reasoning, logical thinking, maganda kamada ng kilos ninyo. Okay? So, bloggers, bloggers, ano? Lahat kayong bloggers, kaninong side kayo? Ande, wag na yung BBM side. Ano yung mga bayad yan eh. <laughs> Blockers na Duterte side. Uh, ano ba? Be wise, be smart, no? Na hindi kayo magfo-fall into yung mga mga salita-salita, sabi-sabi, bali-balita. Ngayon, eh, kasi kunyari, di disband yung ano, yung yung uh, task force Davao. Oh. Eh, syempre galit mo. Maggalit tayo, magagalit tao. Pero eh paano kung fake news ngayon? Paano kung may nagpakarat lang noon na pinick up na natin? And then ayun na, ah, bali-balita, true med kalat na galit tao. Tapos ayun na, ah, bigla ngayon magkakaroon ng hostile aggression. Ayan na, ayan na, Depend Duterte, Depend Duterte, magdati nga na yung mga tropa, ay nanya na, may mga baril na. Na, ayun ang hinihintay ng probably, eh, probably lang ako, I'm just thinking ahead, na yung hinihintay nila na maging opens na it becomes rebellion, it becomes sedition, para kasuhan yung mga involved na tao. Di ba? Eh, peaceful naman eh. Sinabi nga ni Duterte, we will take our time. Ma PI kayo, we will take mga sampai mo rin. PI kayo, we will take our time. Because he knows exactly, pati yung si Alvarez, they're doing it the logical, peaceful na pamaparaan. Philippine government, wala kayong magagawa. Wala kayong magagawa kung gusto kumalas ng Mindanao. Except, except, you stop all the wrongdoings that you're doing now. Ex example, FI. Ay, yung, yung ano na yan, People's Initiative na yan, PI na yan, yung PI. Tang tigil nyo yan, cha-cha, tigil nyo yan. Bakit magtitiwala tao sa si inyo, Senate, tsaka Congress? Magtitiwala sa si inyo. Yung resolution number 10 yan, yun yung explain eh. Yung itigil ninyo yung pagkamagarbo ninyo, yung pagdustay ninyo ng pera, yung liquidation by certification ninyo, tigil nyo yan. Oh para maniwala ang taong bayan. BBM, dumalaw ka ng dumalaw doon sa mga namamatay, do sa mga na biktima na sakuna, doon sa mga namamatay na sundalo. Dumalaw ka, hindi, panay party, party ka. Ano mali? Eh, eh kaya wala tiwala sa inyo gobyerno. At pati ako wala ko tiwala. Wala tiwala sa inyo. Kahit ano sabihin nyo ngayon, kahit ano sabihin nyo, wala akong tiwala sa inyo. Kasi panay kayong mga palyado. Panay kayong mga wala sa hulog. At takbo-takbo kayo ng eleksyon tapos mong popolitiko kayo, tignan ninyo mga asta ninyo, panay kayo mga mga ano eh, dispalinghado eh. Kung buhay pa yung tatay ko, talagang sasabihin, dispalinghado kayong lahat eh. Panay mamon, mamon kayo. Alam niyo ba bakit mamon? Walang laman ang ulo, panay hangin, yung ganun yung mamon. Ampaw. Pampihira kayo. Hanggang hindi nyo binabago yung aksyon ninyo. Pera. Yun yung problema. Pera. No? Power. Abuse of power. Yung pera, corruption. Hanggang hindi nyo ina-explain yung nangyari sa PCSO, tuloy-tuloy pang sige-sige kayo, wala man na makulong, wala man, plunder na nga yun eh. Saka nakakita, pa, patatamaan 1.7 billion isang buwan, less than. 1 billion 5 na lotto games only in the Philippines. And then Congress mag-imbestiga kayo and then wala nangyari. Sinong pagkakatiwalaan ng tao? Wala. Kaya bilang na yung mga araw ninyo na 2025. Pero naisip-isip ko eh kahit pala maglagay ka ng matino may smartmatic eh. Oh. May smartmatic eh. Kaya wala pag-asa ang Pilipinas. That's why mukang Magse-senaryo, ano tayo ah. Mas maganda pa magsenaryo 7 o senaryo 6. Di ba? do sa mga sinasabi ko sa previous vlogs ko na anim yung, ah, pito. Pito yung senaryo. Ah, nandito pa pala, nakasulat. Mm, senaryo. Senaryo 1, status ko, sige-sige kayo, happy days are here again, business as usual, payama kayo ng payaman, perap ng perap ang tao, tumataas ang bilihin, wala kayong pakundangan, wala kayong pakialam sa tao na nagsasalita na, na nagusto nang magreklamo, na nagsasabi, tinatakot pa ninyo. Tinatanggal nyo pa yung right nila. Sasarin nyo pa yung SMI na yan na siyang nagsasabi sa tao kung ano yung tama. Uh, Dinedeprive nyo yung tao and then gusto yung maniwala kami. Mga gago, mga gunggong, hindi kami maniniwala. May araw rin kayo. There is always a day for reckoning. Tinuro sa amin niya sa academy. At lahat ng PM mayor alam yan. Pag ikaw, very lax ka, may kalalagyan ka. May kalalagyan kayo, mga hayop kayo. Tahimik lang yung ibe. And my uh, disclaimer, my, my uh, comment and my position, it is not necessary the position of all PMAers or even all of the retirees, all of the MUPs. But there are many Who believe in what I am saying and who are also standing up. Sinabi ko nga, huwag nang muna kayo maingay. <laughs> Bayaan nyo na lang ako ng maingay. And uh, it's enough that you know what's happening. So, there's always a time for reckoning. Hindi lahat ng araw, Gloria. Hindi lahat ng araw, mo, ano, so status ko tapos noon you reverse the situation binigyan naman kayo ng pagkakataon bin binilangan ko binibilangan ko kayo ng anim na buwan down to 5 months na kayo less than 5 months uh, mangkaalaman tayo towards June no eh kung hindi kayo magbago namukhang hindi kayo magbabago at sige sige kayo walang mangyayari sa inyo and then yung isa is mapilitan si BBM magresign na mukhang hindi naman magre-resign kunyari uh, dumami ang ano ang nawala yung support ng taong bayan at gusto nang tanggalin ka and then dahil sa nakita mo na mas ka magre-resign ka which i don't think you will resign number four, you will uh, hold on no uh, and defend your turf then yung isa is mag-withdraw ng support yung armed forces which Uh, sinisigaw ngayon ng taong bayan na, hindi naman pwedeng basta-basta mag-withdraw ng support ng armed forces You have to show to the armed forces your sovereign will. Yun yun. Hindi pwedeng basta-basta mag iimbento yung armed forces. Hindi. ayaw na namin sa'yo, Mr. President. Hindi. It is their duty, their obligation to defend government, to defend constitution, to defend the people of the republic. You have to show, taong bayan, nandito kayo, kayo yung sovereign Filipino people, at ito lang yung constitution sa ibaba niyan that the armed forces has sworn to defend. At sinasabi na rin, kung nakinig kayo sa armed forces, nila mo na we will defend, continue to defend the Filipino people. Okay, balik tayo na dun sa ano, tapos, never mind yung iba. <laughs> Pakinggan nyo na lang yung ibang ano, no? Yung ibang vlog. Over the few past days, nadinig nyo react ng mga, mga ng Defense Department, si Sek Secretary Gibo, si Sec. Gibo, na they will defend the Constitution, they will uphold the sovereignty, the territorial integrity of the country. Nadinig nyo si, si, ano, si Chief PNP. Ah, sa ngayon, wala kaming problema, wala kaming, ano, ang sa hindi yan na uwi sa, yung, ganun yung thought, no? Yung sa alsa-alsa talaga na may barel, ah, wala tayong problema. Parang let them, kung ganun ba. Sa AFP naman, nandadinig nyo yung bago na, no? Na bago nilang spokesperson. Kaya nga pala, no? A little late, pero congratulations to the former speaker ng AFP, si, Ano? Aguilar, Colonel Aguilar, soon to be General Aguilar, advance congratulations, I hope you get a fine brigade and you do well uh, for doing a good job. And yung bago ngayon, si kauna-unang babae, ah, uh, pangalan, Colonel Padilla, Frances, no, Frances ba? <laughs> Sorry ah, si Colonel Padilla. Magaling yung pagkakalagay sa kanya because maamong maamoy yung muka. parang di makapatay ng ipis ba? <laughs> maamong maamo. Maamong maamo, magandang aura, no? Magandang aura. Pareho naman si Aguilar eh. Parang ano eh, parang uh, boy next door na ano ba? Yung kalmang-kalma na mabait na mabait. <laughs> yung kulo na sa loob. Okay, so maganda yung ano, uh, nice uh, having them na explain. Pero, yun nga, inexplain explain nga na, number one, hindi na kinakailangan na loyalty check. Number two, strong AAP, strong government. Ano? Di ba? Yung ganun ba? Yung ganun mantra nila may sinasabi. Um, kumbaga sa ano, intact ang armed forces. That's a uh, nice to hear. Intact. At saka, ang advice ko sa mga men in uniform, follow your immediate commanders follow the chain of command no isa lang ang armed forces hindi pwede kayong hindi kayo pwedeng magkahiwa-hiwalay hindi pwede yung may magaling na isa may magaling na isa hindi magpatayan hindi pwede tapos na tayo doon sa yugto na yon intact ang armed forces intact ang A, ang PNP no intact lang kayo you follow your commander you follow your chief of staff browner uh, at saka yung chief PNP si Agorda And whoever yung papasok na na next CPNP, I think accord, general accord is um, until March, no? Unless he is extended again. Na kung sino man ang magiging uh, next na P, support lang natin. We should not uh, we should not ano yung separate ourselves from these institutions. Hindi, ina-alienate natin yung sarili natin, yung mga ibang vlogger when you speak. At saka ko, minumura na nga yung mga... Ako man, ang, ako man yung ano, mga tao, magagalit ako. Ba't yung mumurahin yung general, yung mga armed forces? Ba't yung mumurahin? Kasama ninyo yung armed forces. They are mandated by the Constitution to protect you, people of the Philippines. Kaya nga, ang problema na sa inyo mga uh, taong bayan? eh, you keep on electing people. Eh. <laughs> mga budol. Eh. No? Eh, kaya nga, next election, 2025. Tapos 2028. O, tapos 20... Ano yan? Kailan? 2020 plus 3. O, 2031. O, every 3 years, election tayo. Eh, papabudol tayo eh. Sige, tayo korap eh. Ngayon, ibang kwento, pagkakunwaring... Yung problema, hindi eh, na solusyonan this year. Kasi sobra-sobra na nga eh. No? Daka doon pumasok, baka, baka lang, doon pumasok ang armed forces. Because kung kayong taong bayan ay eh, magpapakita na marami talaga kayo na pinapakiting yung sovereign will ninyo, doon lang papasok ang armed forces. Inexplain ko na nga sa inyo, people power no 80 eighty no, no, 86, people power 1, na no, hindi yun yung model na gusto nyo. People power 2, yun yung pumasok yung armed forces withdrawal of support dahil sa nakita nila yung taong bayan. Sa ngayon, wala mo nang lalabas sa kalsada. Wala mo na. Mag makinig lang kayo sa mga nangyayari at huwag kayong magpapagamit, wag okay, basa basa magpapagamit doon sa mga gustong mangyari ng iba na Bigla kayong magpakita, pero hindi pa kayong malakas, hindi pa kayo aware sa nangyayari. Biglang, baka mami, bayaran pa kayo. punta oh, punta kayong kalsada, meron limandaan, may 1,000, politik na yan, o. No? May nanggugulo, eh. Hindi natin alam, eh. Sa so, tingin ko, ay yun yung basa ko, may nanggugulo. Para ma-declare yung marshal, o. Oh. Isipin mo, wala namang palang kwento talaga na ipo pull out yung... Ano yun? Walang uh, ano naman na uh, yung i-pull out yung yung ano yung i-disband yung ano yung task force sa uh, Mindanao, task force Davao. Pero bakit yun ang yun ng ano ang uh, ginag ang tinitira? No, eh, sorry. Nagulo ah. Bakit yun ang tinitira? Eh kasi nga ang kwento eh yun yung yun yung ano uh, pwedeng pagka nag naggalaw nag na disband yun, magamit, magalit ng tao and they will take up arms. di ba? Diba? Lalabas sila. Ayan, depending. And then it can be na sasabihin, o oh, ayan na, nag na sila. Separate namin Mindanao. hindi oh, na. That will justify malakanyang na magpadala talaga ng tropa para supilin ang rebellion. Kaya, wag basta-basta magpapadala. Kasi meron tarantado eh. Merong gago eh. Na nagaano mag nagaano dito. Uh, that's why yung kanina yung sinasabi ko, courage. It's the ability to control fear. Let us control our fear. Control lang natin yung fear natin. Tag, matabing ya. Yeah. Control lang natin yung sumobra. Control lang natin yung fear natin. Control natin. Sa amin, takot na takot kaming mamatay. Takot na takot kaming mamatay na, na maambos. Pero, that is the thought lagi. ng kahit sinong sundalo, baka maambos ako ng mga rebelde. Kasi pagka naambos ka, eh, 50% patay ka na. Eh, kasi yung mag-aambos, nakaganyan eh. Select the target. Pick the target then bang patay o kalahati kagad patay Yes, so natatakot ka pero control the fear kaya imbis na nadadaig ka ng takot ang gagawin mo na lang what if ka na lang what if yung plan ahead what if Maambos ako anong gagawin ko ano yung next action ko hindi ako tinamaan Ah, bago, ba, Number one, pagkadadaan ako sa ano sa ambusay, alam mo na may ambusay, yung matataas, high ground, pakyat, nagmiminor yung sasakyan, nakataas ka ng ganyan, kami nag a na kami ng barel. naka Full magazine, 30 rounds. Para pagka may pumutok man, pert o so di, sabayan tayo. Kasi pagka under fire din yung kalaban, matakot din na mag magkukover din siya, ah. Eh, para kasi, gano'n, gano'n lang ade uh, enough said. So, sabayan What if maambus ako? Pag dumadating ko sa ambos site, nakaganyan na kami, trigger, naka-trigger, and then naka-unsafe na. Okay? Tapos nun, uh, ready kang tumalon sa sasakyan. Yung driver, alam na kagad yung gagawin. Get out of the killing zone. Huwag kang babaril, Basta get out of the killing zone. Dami na kadepending buhay sa'yo. Pagka tinawaan yung driver, sasad-sad yung sasakyan, ganun pa rin yung tropa. Get out of the killing zone. Tapos nun, seek the next cover. Huwag ka doon sa, don sa ilalim ng mga sasakyan. Kasi sasabog daman yun eh. Pagka binanatan yun ng RPG, okay, nag ng granada. So, peligro ka rin. So, doon ka lang sa ditch. So, what if, what if, what if? And then, organize ka agad sino natitirang buhay dito. So, anong gagawin natin? Outflank the enemy. Mag-maneuver. left, maneuver right. Yung talagang critical na, rush up. Pinaka, ano yun, rush up. May kang tamaan kung lumulusob ka eh. Madidin yung bala. Wing, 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 wing. <laughs> Madidin. <laughs> parang, parang patay ka na rin nun eh. Pero you see, nandun yung takot, nandito yung itlog mo. Sorry, ladies. Nandito yung balls mo, pero control mo. So, tayo, we have our own fears. Baka ikulong si Duterte, baka arestuhin si Duterte, baka gamitin yung armed forces, etc., etc., etc. Baka mapalitan yung constitution. Control your fears and then think of something that you yourself can do. O kaya, do it with others. With the team. E naambos kayo pare-parehas eh. Then, do it with your katropa. Hindi yung, ha, ah, ah, ha, wala ka na magawa. Naambos ka na nga. Tulala ka pa, di ka pa makalaban. So, ganon. <laughs> Wag basta-basta magpapadala sa takot. Yun yung nakikita ko ngayon. People are afraid. People are afraid masara yung account nila. People are afraid na damputin sila, ikulong sila. People are afraid na ikulong si Duterte. People are afraid na magsasaksi yung gobyerno, na abusado, etc., etc., na mapalitan yung constitution, etc., etc., na maubos yung kaba ng bayan. Nandun lahat yung fear. Pero may ginagawa ba kayo? Eh, yung pumirma nga ng manifesto, wala pang 20 mil eh. <laughs> wala pang 20 mil eh. So, you see, panay tayo ganyan. Yung iba naman, na sobra, ngayon na, kalsada na tayo. Yung iba naman nating mga subscriber, no? Sinasabi, ngayon na sir, tama na yung daldal. -dal. O eh ano, ipapahamak mo tropa, papa mo tao. Eh, ilan lang nga kayo na nag-certify na pumirma ng manifesto, wala pang 20 mil. Wala, matatapos ka lang. Kaya kaya kinakailangan what you can do is know what is happening you control your fear tapos noon you educate everyone else in the family your friends your neighbors so that they too will know what's happening and then uh dumating yung takdang oras sinugna tsaka kayo ngayon magano mag maneuver di ba yung sinasabi ko na operational aspect ng lahat maneuver left maneuver right or rush up di ba because walang matibay na kalaban sa isang determinado na unit na ayaw mamatay ang people of the philippines ay isang supposed to be na determinado na mga tao na ayaw magpasupil na ayaw na lilinlangin, ayaw abusuhin, ayaw kurapin. Pero lahat ng yan, matatapos yan sa takdang oras, sa takdang araw. Pagka nakita nyo na na milyon-milyon kayo, doon lang kayo mag-ano ng araw, takdang araw. At ngayon, what if, what if lang kayo. Nagsalita yung armed forces, tsaka yung defense, si Gibo at tsaka yung PNP. Galit kayo. Ba't kayo magagalit? Ano ba yung sabi ni Digong? Ano ba sabi? PI! Armed forces! PNP! Trabaho nyo yan! You protect the constitution! O, tapos tapos ngayon, <laughs> sabihin ng PNP, sabihin ni, sabi ni Gibo, <laughs> sabihin ng AFP, that we are going to uh, we are not go, uh, we are not going to allow yang yang ano na nayan yang uh, secession nayan, di ba? We will. Sabi pani secretary anyo, classmate ko. Sabi pani secretary anyo, yung it will be met with the uh, full force. Oh, imagine. Oh, tas react naman lahat ng tao. Eh, kasi you, hindi porke yun yung salita, you, nag, rera kagad kayo. Read between the lines. The people, these people, trabaho nila yan eh. Magsalita sila. Malay nyo, sinabi sila, magsalita kayo. <laughs> Pero, ang ano doon, sinabi nga ni Duterte na gawin niyo yung trabaho ninyo. Trabaho niyo yan. Defend the Constitution. So, anong gagawin nila? Sinabi nga ni Duterte nga, defend the Constitution. Sinabi rin ni BBM, defend the Constitution. Sinabi nung trabaho nila, defend the Constitution. Ano gusto nyo mangyari? Sabihin na, very good, very good. Andiyan na, mag-separate na Mindanao. Of course, kung ako man nandiyan, I will not allow mag-separate ang Mindanao. Of course, choice ng Mindanao na mag-separate siya peacefully. Pwede naman yun magpirmahan. Eh, nagpapapirma nga kayo ng PI e. para palitan yung Constitution. Yung Constitution ba, kanino ba sumasang ayon yon? Will of the Sovereign People. Oh, ba't kinakailangan ng pirma? Eh, ba't hindi na lang basta-basta yung Constitution, total, yung Congress at yung Senado naman, eh, inelect naman sila, represented naman nila yung taong bayan. Pero yun nga, naintindihan nila na yung konstitusyon kasi eh, ratify ng mga taong bayan. Hindi porke elected ka, eh pwede mong basta-basta palitan yan. Kung constitutional assembly kinakailangan pa rin yung taong bayan, ay magratify nung kung ano man yung pag-uusapan sang ayon dun sa kagustuhan ng taong bayan. So still, the people will have to say, kung CONCON, Constitutional Convention, yung pipiliin ng mga tao eh, ano pa rin ang mga taong bayan. Iboboto pa rin nila. At kung ano man yung outcome, nandun pa rin yung taong bayan, hindi pwedeng hecho pera. So, you see, yung taong bayan lagi ang bida. Taong bayan lagi ang bida sa eleksyon. Kaya itong separation ng bina ng Mindanao, eh, kung gusto nilang mag-separate, walang magagawa ang ang gobyerno, people of the Republic of the Philippines, kung gusto nilang mag-separate, kung gusto nilang mag-chart ng sarili nilang destiny. Let me be clear on that. Kasi yun ang kagustuhan. Kung yun ang kagustuhan ng people of Mindanao, kung majority doon ang pirma, by democracy, majority wins. So kung majority doon, pumirma. Kaya nga sinasabi nila Alvarez at ni Digong, iikot pa sila para explain yung outcome, yung impact sa kanilang buhay. Siyempre, yung taong bayan, na wala naman nagbago mula 86 hanggang ngayon. Eh, o di sige, mag-separate na ta tayo, baka sakali maging Singapore tayo. Yun yung, yun yung enticing do sa idea. Kasi, go for broke, bro lugi ka na nga eh. Nag, nag, nag hirap na hirap ka na, nagbabayad kang taxes, tapos babawiin pa yung allocation ninyo, tapos ang daming ganyan-ganyan sa Congress, palakasan pa, they might as well, magbabayad na rin ako ng taxes doon na sa tama. Doon na sa makikinabang ako, yung pamilya ko. And if I can do something about it, nasa na yan, pipirma ako. Nasa na yan? Ganun ba? Ganun ang tao. Taga Maynila ako. Taga Pasig. Tubong Pasig ako. Pero yung nasay na ko sa Mindanao, nakita ko talaga yung hirap ng tao roon. Tapos dadating pa yung ibang mga armado, hihingin pa yung tinanim na sibuyas o yung tinanim na na mais o kaya yung inaning mga prutas hihingin pa o kaya yung manok na naglilimlem kukunin pa e paano ngayon yung mga itlog mabubugok e para lang yung ibigay kasi ayaw nila ng ng away sabihin kasi pag hindi mo binigay sumusuporta ka sa mga ano na yan mga hapon na yan, mga sundalo, no? so no choice sila kundi ibigay kasi wala namang presence eh. Kaya nga, kawawa yung Mindanao. How many years of conflict already? That's why kayo, mga taga nila, taga-Bisayas, intindihin ninyo. Bagay, meron din ang mga parte ng Luzon na apektado niyang gulo-gulo na yan ng gera na Eh, sino ba nagsimula niyang malangyang gulo na yan? Eh, di mga politiko rin eh. Ay, nako. Kaya nga, You have to understand the plight of the Filipino people. Now, all these lawyers na with your high paluting mga law books na pinagsasabi ninyo, mabanatan nyo pa ng sedition, babanatan nyo pa rebellion to hell. Eh kasi, hindi nyo narar nararamdaman yan. Ta -ta Tapos itong mga politiko na taga Mindanao, sasabihin nila, eh hindi kami, hindi kami sangayon. Hindi, wag! Because hindi, isang boto ka lang! Kahit ikaw... Ikaw, governor, mayor, congressman, tigitigis ang boto lang kayo. Eh, paano ko yung bumoto milyon? O, di wala. Separate ang Mindanao. Ngayon, ano pwedeng gawin ng armed forces? Sinabi ni Secretary Anyo, read between the lines, sinabi ni Secretary Anyo, we will face it by with force. O. Ibig sabihin, sa, sa, ang ibig sabihin na, uh, inaano, meron pa nga mabani, banata, binabanatan pa dating, dating sekretary ni, sekretary, ano yan? Dati pang ano yan ni Duterte, chief of staff. Dating ano, DILG. Tapos ganyan. <laughs> Walang utang na loob. O, oh, di ba? Ganun. Ang, ang tuling mag ng tao, you read between the lines. Sabi ng sekretary Anyo, we will face it with force. Ako nga, iniisip ko eh, ba't ba nagkaganito yung mista ko? ba't <laughs> nagkaganito? Pero it's a trick. It's an answer to, that to a trick question. Ang sinasabi niya is yung talagang mangyayari kung gagamit ng puwersa yung Mindanao. Oh. They will face it with force. So the moment na maggumamit ng armas yung independent Mindanao, yun ang gagawin ng ng arm force, arm forces. So, wag kayong gumamit ng ng armas. Ganon ka simple. Read between the lines. They're trying to communicate. They're trying to communicate. Ganon din si PNP na minumura ninyo. Diyan ang lakorda. minumura, minumura ninyo. Kitang-kita, yung tao will stick to the Constitution, will stick na to serve and protect. Yun yung basa ko sa kanila. Sorry, if you do not agree with me, then huwag kayong makinig. Doon kayong makinig sa mga sa mga tao na gustong mag-away-away tayo. I want to resolve this peacefully. I do not want to alienate ourselves. Uh, and put ourselves in a pass against the armed forces of the Philippines and the PNP when they are supposed to protect And they have continuously sinasabi, we are there to protect the people. We are there to protect the Constitution. And read between the lines kung ano ibig sabihin ni Duterte mismo. Separate uh, Mindanao. Separate Mindanao if, if wala na talagang pag-asa. So ibig sabihin, ano ba talagang pwedeng mangyari? Magbago ng sistema ang gobyerno ayusin ninyo yung korupsyon, huwag ninyong lustayin yung taxes na binabayad ng, ng taong bayan at mababago. Wag, itigil niyo yung, FI, yung PI na yan, yung PI na yan, tigil niyo. Ayusin ninyo yung pamamalagad. Because, from the Duterte point of view, no, if I will read him right, kung pwede ko magkamali, if I will read him right, tinitignan niya talaga yung outcome kung sino yung mga magsasalita at from there nakikita niya yung yung laman ng loob parang doktor yan si Duterte <laughs> hiwa-hiwain hiwa yung laman ng utak mo mababasa niya kung ano laman ng utak nyo yung pananalita niyo yung tono ninyo basadong basado ang mga nagsasalita andila lang nagsasalita dito si BBM Nababasa rin kahit di nagsasalita. Ibig sabihin talaga, <laughs> bangs. <laughs> bangs. Bangs talaga eh, no? Bangag daw eh. Oh. Bangs. Yun ang aking bangs. Eh wala eh. Hindi ng nagsalita. Lahat nagsalita siya. Hindi. No, di ba? Tapos yung, yung, eh, yung ano niya, armed institution, defense, nagsalita. Nagalito. Pero yung kabinete, iba sinasabi. Ay, tignan niyo yung dual personality. No? Wala, well, di naman tinake up. Di naman namin, ano, hindi no? di naman na, uh, di naman na uh, pinatulan. O, oh, pati SOJ, nagsasalita rin yung spokesperson ng SOJ. Wala naman, di naman malinaw sa constitution na kung paano yung secession, kung may gusto, wala naman nakalagay. But you see, people of Mindanao kung hindi mo masisisi and that will hold true sa ibang parte ng Pilipinas. May Visayas, Luzon. Eh kung ayaw na nila eh, anong gagawin nyo? Gagirahin ninyo. Ayaw na namin. Kung baka siya, no, para tayong mga bata eh. Naglalaro tayo, patintero. Eh meron doong, merong merong isa na ibang laro. Eh ngayon, dito sa patente, o oh, sige, barahan na lang para mas madaling intindihan. Nagbabaraha tayo. Eh dinadaya ninyo eh. Kinukupitan ninyo eh. O, oh, eh di sasabihin ng ibang kalaro, ayoko na. Sayang yung oras ko rito. Mag-aaral na lang ako. Isipin ko lang kung ano pa ang pwede kong gawin sa oras ko na ikakabago ng buhay ko. Kasi dito, Ayaw kong itaya na yung natitira kong pera sa inyo. Kasi kinag ginagago nyo ako eh. Yun yung Mindanao. That's why mabango yung idea at baka lumusot yung idea na yon at pagka nagbotohan yan at nakaikot si si ano, si si congressman, dapat nga senator Alvarez yan eh. Si congressman Alvarez, pagka nakaikot yan, Bebot, ingat ka sa biyahe-biyahe. Ingat ka. Um, lagi ka magsama ng ano mo, ng escort mo. Pag ikot-ikot niyan, -ikot eh, at napaliwanag niya yung mga dapat na gawin, eh, ganun ng, ganun ng ano, baka magboto yung tao. Kasi pwede nga naman maging Singapore. O di maganda, ah, kung, kung ako nga lang yan. Dapat yan, eh, yung gobyerno, eh, may... Paano ba yung structure na... Kunyari, federal niya, federal Mindanao, federal Visayas, federal Luzon, eh. Tatlo na muna, tsaka na tayo magsangay-sangay, eh. Para makita, eh. Kung tatlong vice president, okay lang, eh. Sa isang, isang, ano, presidente o isang, ano, prime minister, minister or whatever. Pero not now. Not uh, change the constitution now. Unless, unless, na magkaroon ng afibal at nagkaroon ng revolutionary government. And then makialam ang armed forces, ma, yung ganun ba, uh, ewan natin kung ano mangyayari. Pero kung titignan niyo mas maganda pa ngayon para mag-anohan mag ba, mag compete, -compete. Tapos yung pera na mo produce magkaroon ng competition talaga, kung anong piniproduce ng Mindanao, Mindanao, and then mag lang ng a certain percentage sa, sa Imperial Manila. ba? Diba? So, kunyaring 20%, agreed, o 30%, o 40 The remainder, 60%, 70%, 80%, doon lang sa Mindanao. Doon lang. And then they can help each other, yung mga probinsya. O, di ganun. Mas maganda yan because iba naman formula subukan natin. Imagine, ter ilang years na, 38 years, 86 to 2024. Ilang taon na yan. Ayun, mahirap pa rin. Binabaha pa rin. Consuelo de Bobo, na kung yung presidente e eh, pumunta doon. Hayop talaga eh. ka ng party. Pupunta ka doon, doon sa water-water na ek-ek na yan. Ano Puntahan nyo yung mga nasalanta yung mga namatay, damayan nyo. Eh, I'm pa yung pupunta doon. Buti nga pumunta doon si Browner, tapos intrigahin. Loyalty check. <laughs> Browner is a good officer. He's a good commander. Eh, hindi ko masyad hindi ko na nga naabutan 'yan, 89 'yan eh. 83 ako. 89 'yan. Pero alam ko yung dahil sa 'yan naging core commander, naging first captain ng klase niya. At mind you, nung commandant 'yan, 'yan ang pumalit kay dating commandant Bacaro yata, yung namatay si Dormitorio. At ang nag-assume si Browner. Si Browner wala ng hazing ngayon. Kadete pa na nadini nadinig, nyo sa kadete. Wala ng hazing ngayon. Bakit? Dahil kay Browner. si Browner, magaling na official yan. Para sirasirain, surasirain ninyo, mga hinayupaks kayo, huwag nyo sisiraan yan. Magaling na official si Browner. And if there is any respect sa mga commander, he is respected. Kaya kayo mga enlisted men, lieutenants, captains, wag niyong entertainin yung mga negative-negative na mga remarks. Ganun lang kayo, focus kayo sa commander ninyo. So, anong sabi ni Bronner, doon kayo. Okay? Uh, tsaka na natin problemahin <laughs> kung, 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 kung saan mangyayari. Nakailangan buo ang armed forces tsaka ang PNP. Okay, kinakailangan buo sila. Kayong mga tayo, mga sibilyan, ng mga marunong, ng mga miron, huwag nating alienate yung taong bayan sa armed forces. Dapat ganun tayo. Sabay natin tinatahak ang ating future. The armed forces is there to protect you because they too have families. They too believe that there should be good governance so that the future of the country and their families, mga apo nila, anak anak-anak nila, apo nila sa tuhod, will have a Philippines na maganda. You do not tell them what to do. They know exactly what to do. Basta in the right time. Huwag pilit hinugin ang isang bunga na hindi niyo naman pakikinabangan. The cavalry will always arrive in the nick of time. Okay? Because ang armed forces natin has proven its worth since noon noon pa hanggang ngayon. So, they will not uh, miss that chance to show to the Filipino people that the PNP and the armed forces Meanwhile, well. They're doing their jobs uh, as uh, supporters of the Constitution. Gagalit kayo. Sinabi ni Digo nga sa kanila na defend the Constitution. Ano ba ginagawa nila? Ayaw nila nang magkahiwalay-hiwalay tayo because sabi ko nga sa past vlog, kinakailangan all the more dapat buo tayo Luzon, Visayas, Mindanao. Hindi issue yung territorial, teritori territorial integrity yung ethnic na differences natin. Ang issue ay pera, corruption, uh, power, politiko, no? And then, people, tayo. Because hindi maintindihan kung anong gusto ng taong bayan. Boboto kayo ng isang budol, tapos ngayon gusto nyo tanggalin. <laughs> Pero, wala naman kayong ginagawa. You see? Kaya, yeah, dapat dumating yung time that you are ready to stand up. Stand up firm na wala kayo. Sinasabi ko, control your fear. Hindi, kung baka sa ano, imbis na, na, ah, wala na, talo na tayo, ganyan-ganyan na, yung armed forces, walang ginagawa, yung ganito, ganyan na, panalo na. Maubos na yung kaba ng bayan. Mahuli na si Duterte. Uh, laban na, pataya na, maganong pa yung salita eh. And that's, ano, that's not, helping, no? Dapat isipin niyo, ano ba talaga nangyayari? Ano ba talaga? Ano ba issue? Baka mamaya tatayo tayo sa kayo sa kalsada, magipagpatayan kayo, magtatayo kayo, ready kayo mamatay, na hindi 'yon, alam ko ni issue. Eh anong klase kayong mga taong bayan? Dapat alam niyo 'yung issue you're going to stand up firm and then you're going to fight for uh, sabihin nyo what is right pero hindi nyo alam kung ano yung issue korupsyon kalaban korupsyon politikong abuso oh, di ba charter change na pinipilit na ginagamitan ng pera ng taong, taong bayan na kinukulimbat yung yung PCO, PCSO na pera na yan yung resolution 10 na hindi inaano ang daming issue yung sovereignty ng ating mga judiciary natin, meron tayong courts eh, ay pipilit sa atin, sa sikmura natin, ICC. Pilit ba bastusin ng presidente, dating presidente, eh yan yung nagpa, nagpalibing sa tatay niya. Anong klasing anong klaseng, uh, ano yan, tao, manggagamit, manggagamit, walang utang na loob, nangungulimbat, Oh, hanggang ngayon, ang issue droga. Sa paayon. Explain. Wala pang ano. Pinipilit kyang uh, galawin, pinipilit na libangin ng taong bayan eh na ma yung issue sa sa mga talagang issue eh. Hanggang ngayon wala pang ano sagot. Ay, dro ang ang durog ang bangag yung presidente si Digong. Oh, tapos sabay lilitaw ngayon yung huli-huli na 'yan. Para in the absence of information, you wait for the actual information to happen. For example, huli na si Duterte. Hintayin nyo, huli si Duterte. Sa tingin nyo ba, eh makakaalis yan? Huhulihin yan? Dadalin sa kung saan? Hindi. Eh hindi nga aabot yung uhuli dun sa bahay niya. Pero huwag niyong pangungunahan kasi ginagalawan tayo ng hindi tama eh. Baka mamaya, that gives them the the justification to bring in the force ano kagwinan arm forces ay eh, nakitaan na di-baril, etc etc lalaban blah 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 oh padalang contingent ang arm forces kaya nga there was talk na bubuwagin patong ano na task, task force Davao na hindi naman pala you see so ano lang uh, wag lang magpapadalos dalos no So, we beware of fake news, beware of unseen forces that might be uh, muddling the issue. Do that, isolate yourselves with the AFP and PNP. Saan kayo? I-isolate niyo sarili ninyo, taong bayan, i-isolate niyo yung AFP, PNP. You will treat them as demonyo, you will treat them as mga masasamang tao. O ba diba, mas mas maganda Tartoin you still believe that they will be there to protect you. The PNP will be there to serve and protect. The AAP, AAP will be the defenders of your freedom. Your constitutional rights. The AFP will defend you kahit ano. Kasi proven yung armed forces. Proven. Namatay na nga yung karamihan yung maraming namatay eh. Kakadepend sa freedom ninyo eh. Tapos ang dali-daling kalimutan nun. And then sasabihin nyo ganyan-ganyan. Kaya ayaw nila na matanggal yung Mindanao kasi buo naman tayo, Luzon, besides Mindanao. Pero hindi mo naman pwedeng pigilin yan gusto nila. Yun yun. Para mapigil yon hindi sa puwersa, hindi sa mga fake news, hindi sa mga ano. Mapipigil yung separation ng Mindanao kung mapipigil ang tarantadong gagong gobyerno, yung abusadong politiko, yang mga pagnanakaw na yan, yung, pagsupil sa mga rights ng tao, yang injustice, everything, mapipigil lahat yung yung pag ano ng Mindanao, pagkalas ng Mindanao. Hindi nyo pwedeng daanin yan sa pwersahan na. Then, hindi, hindi pwede. No, you have to sell yourselves. People in government, you have to sell yourselves because the product is kayo. Dapat ang product good governance. Pero kung ang product kaysa na sabi ninyong good governance, pero budol, siyam, di ba? Uh, ano tawag doon? Scam nga eh. Scam. No. Na swindler. Swindler kayo. Estapa. Yun yung ginagawa ng gobyerno, eh bakit makikinig pa ang Mindanao sa inyo? You have to do something better than what you're doing now. Eh, kitang kita, pupunta ang presidente, nandoon, hindi man lang bisitahin yung ano. Oh. Hindi man lang bisitahin yung mga nasalante, di ba? Hindi man lang mag -ano eh. Ay, nako. You see, kaya nakikita, nakikita ng taong bayan. All, eh, di syempre, all the more na nafa-fire up yung gusto nilang kumalas. Well, hindi natin alam. Malay natin. Pero, kung kayo nagpapaikot kayo ng PI, people's city na pirma-pirma na may pera pang kapalit, eto, tingin ko, sabihin nyo lang yung idea na pwede tayo maging Singapore, ilang taon na tayo naghihintay, wala nangyari sa buhay natin, ganun pa rin yung kalsada natin na feed the road pa rin. Natapakan ko yung mga kalsada dyan eh. Pero, <laughs> yun, Natapakan ko talaga yung tipong pagkalabas mo eh Kahit anong ng lalaki mo Tsaka anong ganda suit mo eh Alikabok na lahat eh <laughs> Anip yan oh Tapos eh, nakakaawa talaga eh, yung mga tao eh So Ang daming lugar sa Mindanao na Hanggang ngayon nga Wala pang kuryente ibe eh. oh. So The idea na sabihin mo You want a better life Of course Pirmayan Walang pera-pera. Kasi iniisip lang nila, baka sakali mabago ko yung kinabukasan ng aking mga anak at mga aanakin pa ng aking mga anak, mga apo ko sa tuhod, mabago ko dahil sa pirma ko. That's why it will sell. It's a better product compared to your product na good governance na wala. Ampaw. Mamun. Oh, eh, that's why the armed forces cannot use force sinasabi lang na pag kayo kumalas with the use of force kaya ginagawa ng MILF, MNLF, Abu Sayyaf, etc., cetera, it will be met by force. So, baga, kumbaga sa ano, is a guided, guided response. Basta huwag kayong gagamit ng pwersa. We will not use force. <laughs> so, ang pwedeng gawin doon sa itaas, through other means, bayad-bayad nga, eh may mga tukmoy na pumasok dyan at manggulo. You see? Kaya pwede mag-declare ng martial law. Kaya ingat-ingat mga mga ano, Pilipino. Five months to go. Five months to go. Hinugnaan bunga. So let them self-destruct. Let them eh, mausap pa. Eh, si Davide. No? So good thing to mga constitutionalists natin, yung mga framers ng constitution, yung mga at yung ating mga matitino ng mga ano mga oldies ay eh, nagsasalita yung cha is a dance to death imagine that na uh, it is a uh, ano ba yung ginamit basta pangit eh kung <laughs> pipilit nyo yan talagang kawawa ang taong bayan oh. eh wala eh kaya kung titignan ninyo ang, ang takbo talaga is pinipilit na baguhin yung konstitusyon na yan, hindi para sa economic provisions. Dahilan lang yon. Hindi kinakailangan ng palitan yung economic provisions eh. Kasi ang, ang problema natin talaga, yung politika natin. Yung politika, yung sistema natin, yun yung problema. Ngayon, gustong palitan yan para ma-maintain nila yung power nila at para lalong ma-legalize yung korupsyon. Yun yung sa basa ko. Eh, okay naman sana magpalit tayo pero not with this bunch of senators and congressmen. Bakit? Kasi hanggang ngayon, yung resolution number 10, hindi nyo ina-address. Bakit ako magtitiwala sa inyo na babaguhin yung konstitusyon eh yung resolution number 10 na pinapakinabangan ninyo ang pera, liquidation by certification, walang resibo, eh talagang open for corruption. And not even, wala eh. eh si Pulong Duterte, iba, nag siya with resibo. Which is, which is commendable. No? Sino pa ang susunod na magliquidate with resibo? Eh pala eh, walang ganun eh. No? Kaya nga, Sorry na lang. Sorry. Uh, your time will come. 2025. Mga taong bayan, wag na kayong boboto hanggang hindi nila kinokorek yung mali na yan. Huwag kayong boboto. May Meron pa dyan, mag a ng Vice President. Ha? By 2028. Marami sila. Wag na wag kayong kukuha sa mga ganyan because nakita nyo naman yung kalidad ng mga mga politiko natin. Mabait lang sila pagka may pakinabang. Pero yung pagka na, ang sama eh. Wala silang pake sa inyo. Kaya nga, na, kaya nga understandable si Duterte magsalita ng ganon. Understandable kayo mga taga Mindanao, gusto nyo humiwalay. Understandable. Ang sa akin, bakit Republic of Mindanao Why not Republic of the Philippines. Sama-sama tayo. No? Bakit hindi na lang natin i-declare yung ating independence as a whole country, as a whole nation by June 12 let us proclaim Republic of the Philippines as an independent country, free of corruption, free of stupid politicians, free of all this mga problema, June 12, we all rise up and proclaim never again. Kaya naman natin. Why? Why Mindanao do it yourself? Ba't kayo lang? Nandyan ang Visayas, nandyan ang Philippines. So, buo pa rin tayo. Buo. As a country. Luzon, Visayas, Mindanao. Let us proclaim June 12. A new independence. Away from it all as a country, Luzon, Visayas, Mindanao. As a people, let's declare our freedom away from independent pram, corruption, bad politicians, and all these bad practices, bad systems, etc. Let's try to do it for our future children, no? next generations of Filipinos. It can be done. Magbuklod-buklod tayo, left and right Yung sinasabi ko, what if, what if, control your fears Isipin nyo kung ano ang pwedeng gawin Bago mangyari yung ambus Aambusin ah, tayo So, pwede naman eh Hanggang doon na lang ako, God bless everyone Happy Thursday Maraming salamat sa inyo ah, Patnubayan kayo At ah, konting dasal Sa ikabubuti ng Pilipinas Bye-bye.